May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. La Union, isinailalim si State of Calamity. Mga planong solusyon sa problema sa pagbaha ng Dagupan City, inilatag. Mga internet providers sa Baguio City, inatasang magsumite ng komprehensibong report. Tensyon sa Beneco, muling sumiklab. NEA takeover, ipinatupad. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Dahil sa matinding pinsalang dulot ng Bagyong Maring, isinailalim ang lalawigan ng La Union sa State of Calamity. Magbabalita, Randy Guzman. Sa initial damage report, 259 barangays, 38,812 na pamilya, 135,881 na individual at 4,263 na mga bahay ang naapektuhan ng Bagyong Maring sa La Union. Pumalo naman sa higit 369 million pesos ang halaga ng pinsala sa mga produktong pang-agrikultura gaya ng bigas, mais, gulay at mga palaisdaan. Higit 5 milyon naman ang danyo sa livestock. Sa initial report ng pinsala sa mga infrastruktura, umabot sa 63,125,000 ang halaga ng mga nasirang kalsada. Humigit kumulang 48,600 naman ang pinsala sa 14 na agri-infrastructure project. Patuloy pa rin ang recovery effort ng pamahalaang panlalawigan ng La Union gaya ng mga relief operation, infrastructure restoration, road clearing, donation drive at damage assessment. 18,998 relief packs na ang naibigay sa mga pinakaapektadong lugar sa probinsya. Patuloy namang bumubuos ang donasyon mula sa private and public sectors. Sa kasalukuyan, tumatanggap pa rin ang La Union ng mga tulong at donasyon. Dalhin lamang ito sa tanggapan ng Agri-Tourism Center. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isinailalim din ang Dagupan City sa State of Calamity dahil sa epekto ng Bagyong Maring. Inilatag naman ang mga solusyon sa problema sa pagbaha ng lungsod. Magbabalita, Christine May Terrado. Kalbaryo para sa bawat Dagupenyo ang malawakang pagbaha tuwing sumasapit ang tag-ulan o di kaya ay mayroong bagyo. Sa animation video na inilabas ng pamahalaang lungsod ng Dagupan, ipinakita ang mga sanhi ng pagbaha. Isa na rito ay ang mabagal na pagdaloy ng tubig, sanhi ng mga bumabarang basura sa mga drainage kanala. Ang masaklap, hindi magkakarugtong ang ilang mga drainage kanala. Maliban dito, napalilibutan din ang lungsod ng 7 ilog. Kaya kapag umaapaw ang mga ito, gaya ng Sinukalan River, binabaha ang lungsod. Pangatlong dahilan ay ang lokasyon ng syudad. Ang lungsod kasi ay mayroon lamang elevation na humigit kumulang 1 metro. Kung kaya't tuwing may high tide, agad na binabaha ang ilang bahagi nito. Sa pamamagitan din ng iprinisintang animation video, ipinakita ang mga panukalang solusyon na masusi raw pinag-aaralan ng Flood Mitigation Commission ng Dagupan. Kasama rito ang pagsusuri sa mga drainage canal, pagtatayo ng mga floodgates at pumping station sa lungsod. Plano ring suriin ang lahat ng ilog, creeks at mga estero sa lungsod.
Plano ring buuin ang mga bungi-bunging river dikes at itaas ang mga ito kung kinakailangan at babakuran ng sheet piles ang mga daluyan ng mga ilog. Maglalagay din ng mga sewer pumps sa mga mababang kalye ng lungsod at uunahing i-rehabilitate ang mga pangunahing estero sa syudad. Hiling ng mga Dagupenyo, sana'y maisakatuparan ang lahat ng mga plano. Sa kasalukuyan, isinailalim sa state of calamity ang Dagupan. Ito ay upang agarang matugunan ang mga pangangailangan ng mga Dagupenyo na lubos na apektado sa iniwang pinsala ng Bagyong Maring. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Patuloy naman ang pagtulong ng ang probinsyano party list sa mga nasalanta ng bagyo. Magbabalik sa report, Christine May Tirado. Tuloy-tuloy ang pag-alalay ng ang probinsyano party list sa mga nasalanta ng Bagyong Maring. Kabilang sa natulungan ang probinsya ng Ilocos Sur na lubhang hinagupit ng bagyo. Kamakailan lang sa pangunguna ni ang probinsyano party list Chief of Staff Edward De Los Santos na mahagi sila ng relief goods sa 500 pamilya mula Barangay Sawat at Barangay Tarangutong, Tagudin, Ilocos Sur. Lubos naman ang pasasalamat ng mga nabigyan ng tulong sa natanggap na ayuda. Ang ilan kasi sa kanila nawalan ng mga tahanan. Pangako naman ng ang probinsyano party list, makakaasa ang mga residente sa patuloy nilang pagsuporta at pagbibigay ng tulong. Sa San Antonio, Nueva Ecija, ipinaayos naman ng ang probinsyano party list ang gilid ng ilog. Naglagay sila ng mga slope protection bilang bahagi ng kanilang flood control project sa lugar. Malaking problema sa San Antonio, Nueva Ecija ang pagbaha tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Pinuri ng alkalde ng San Antonio, Nueva Ecija ang pagiging maagap ng ang probinsyano sa kanilang pangangailangan. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Ayuda at tulong pangkabuhayan naman ang hatid ng mismong kalihim ng DOLE sa kanyang pagbisita sa Ilocos Sur. Magbabalita, Charmy Bosque. Livelihood at cash assistance. Yan ang mga natanggap ng mga benepisyaryo dito sa Ilocos Sur mula sa Department of Labor and Employment o DOLE habang isinasagawa ang caravan sa Plaza Mestro Convention Center sa siyudad ng Vigan noong Sabado. 50 awardees mula sa kabuuang 250 beneficiaries ng freebies o DOLE Free Bisikleta Project ang nakatanggap ng tig-isang bike package kabilang na ang mga accessories gaya ng helmet insulated bag, reflectorized vest at raincoat. Mayroon ding mobile phones na may 5,000 pesos load. Naigawad din ang DOLE Integrated Livelihood Program Check at Certificate of Eligibility para sa freebies projects sa 52 identified beneficiaries at ito'y nagkakahalaga ng 1.40 million pesos. Naibigay din ang DILP check na 100,000 pesos at Certificate of Eligibility para sa baguong making project sa 48 benepisyaryo at tupad check na 1.6 million pesos para sa 300 benepisyaryo sa bayan ng Santa. Naibigay din ang DILP check na 7 million sa LGU Narvacan para sa procurement ng 100 unit na bangka. So, makapsan ko nga taga Bigan, Ilocos Sur, at dapat ka nagiti, taga Kabugaw, Narvacan, kasi ko lang, isulayin mayami tanda ako, tapos may danong kanyayo, di ayuda. Kahit kung may palpalwag kanyayo nga, hanyo nga utang kanyayo, di ata, takwar tayo, di ata, di ata, tiputlo. Maliban sa mga ito, 32 benepisyaryo ng OWA Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program at iba pang social benefits ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa 11 LGU ng probinsya at ito'y nagkakahalaga naman ng 603,000 pesos. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Duterte Legacy Caravan na personal na sinuportahan ni Governor Ryan Luis Singson, Vice Governor Jerry Singson, Probinsyano Ako Party List Representative Jose Bonito Singson Jr. at Narvacan Vice Mayor Pablito Sanidad Sr. na siyang kumatawan kay Mayor Luis Chavit Singson. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Samantala, dahil sa reklamo ng mga residente,
Inatasan ang lahat ng mga internet provider na magsumite ng komprehensibong report sa pamahalang lungsod upang masiguro ang kalidad ng kanilang serbisyo. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Irish Kawile. Perwisyo para sa mga naka-work from home pati na rin sa mga estudyanteng sumasailalim sa blended at online class ang poor internet service sa Baguio City. At dahil sa mga natatanggap na mga reklamo hinggil sa abalang dulot ng poor internet service, kinakailangang magsumite ng comprehensive reports, accomplished projects at innovations ang mga internet providers ng Baguio City sa sangguniang panglungsod. Kabilang na dito ang mga proyekto at mga hakbang ng internet providers upang matugunan ang mga reklamo ng mga residente hinggil sa mahinang internet connection sa lungsod. Sa bisa ng Resolution No. 470 Series of 2021, kailangang masiguro na mga internet providers sa lungsod na nasusuklian ng maayos na serbisyo ang mga bayad ng mga residente. Nauna nang nangako ang mga telecommunication companies na aayusin nila ang internet connection pati na rin ang pag-upgrade ng kanilang mga serbisyo, ngunit nakakatanggap pa rin ang syudad ng mga reklamo mula sa mga residente. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Susunod, tensyon sa Beneco muling sumiklab. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
niyang ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Muling sumipa ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng La Union. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Patuloy pa rin ang pagdami ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa La Union. Sa pinakahuling tala, 16 ang bagong kaso sa Bawang, 8 sa Balawan, 3 sa Nagilian, 26 sa San Fernando, 5 sa San Juan, 14 sa Caba at 3 sa Agoo. Sa kabuuan, 4,981 ang active cases sa lalawigan. Sa datos naman na inilabas ng Department of Health Region 1, 133 ang naitalang bagong kaso kahapon sa La Union. 19,552 na ang kabuuang bilang ng naging kaso. 447 ang namatay at 16,113 ang nakarecover. Nasa ilalim pa rin ng iba't ibang community quarantine status ang mga bayan ng La Union na magtatagal hanggang sa huling araw ng Oktubre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, muling sumiklab ang tensyon sa Beneco. Kasunod nito ng isinagawang takeover ng NAIA. Ang buong detalye sa report ni Charles Liman. Bandang alas 3 madaling araw kanina, ito ang eksena sa Benguet Electric Cooperative Compound sa South Drive, Baguio City. Kasama ang ilang pulis mula sa Police Regional Office Cordillera, pumasok si Attorney Omar Mayo. Siya ang NAIA Project Supervisor para sa Beneco. Ipapatupad na kasi ng National Electrification Administration o NEA ang suspension ng 7 Board of Directors ng Beneco. Nag-ugat ito sa pagsuway sa pagtutol sa pagtalaga ng NEA kay Attorney Marie Rafael bilang General Manager ng Beneco. Sir. I gave them 20 days to secure that TRO. But the court has not issued the TRO. Even as I speak now, I called up the office and there is none. So we had to implement it by preventing the entry of the suspended directors and of Engineer Licoben. Pansamantalang naantala ang ilang serbisyo ng Beneco, kagaya ng pagbabayad ng mga bill. Sarado din. Opo. Anong gagawin nyo ngayon ate? Wala na po. Banking na lang po siguro. Nasayang oras nyo dito. Oh. I chose to come here because I am angry and insulted by the fact that this Attorney Rafael and this PS Mayo dared to come at 3 o'clock a.m. in the morning with police who did not even have name tags to come and incurse in a place that they have no right to. Beneco is the property of MCOs, members, consumers, and owners. What they have done is illegal. They are not in any way authorized to do this. I would like a list of
the people who came to help Rafael and Mayo today. We are demanding, I am demanding from PNP Procor the list of men who came to assist this incursion into Beneco. Like thieves in the night, they assisted someone to break into private property or corporate property, co-op property, whatever it is. Hinarap naman ni Beneco Board of Director President Attorney Esteban Somni si Attorney Omar Mayo. We will wait here and we want that order. We want to see that order to justify your breakage of the private building. This is a private building, attorney. NEA did not spend a cent here in this building. This is a private building owned by Beneco, owned by NCOs. Sa huli, ibinigay ni Attorney Mayo ang kopya ng NEA Board Resolution. Was there any order from NEA to break open? You read the order. I think that is self-explanatory. Why don't you read the order? No, we have already. You asked for a copy, I gave you a copy. Yeah. Yes, but there is no break order, break open. That's what I am mandated to do. So it was you who called this police officer? The order itself deputized the police officer. To break into property that is To enforce, to maintain peace and order, send it, attorney. But not to force yourself. Just file your corresponding motion if you need to. Okay. All right. So very clear, there is no break open order issued by any competent authority. Nagtungo naman sa lugar si Mayor Benjamin Magalong para hilinging hindi maantala ang serbisyo ng kooperatiba. I just want to make sure na there will be no maging unstable yung delivery ng services ng Beneco. Yun ang aking ine-emphasize sa kanya. Ayon sa kampo ni Engineer Melchor Licoben, naabisuhan naman daw sila na darating ang NEA pero hindi nila inakalang papasukin ang kanilang tanggapan. Well, awan di may pagkat as of this moment, but to keep calm and we will see. We will confer with our lawyers on what to do next about this incident that happened. Hindi na nagbigay ng karagdagang komento ang kampo ni Engineer Melchor Licoben tungkol sa nangyari. Pag-aaralan pa raw ng kanilang kampo kung ano ang susunod nilang hakbang. Tiniyak naman ni Attorney Mayo na tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid ng serbisyo ng kooperatiba sa gitna ng girian. Ang girian ay nag-ugat sa pagkakaroon ng dalawang general manager ng Beneco. Si Engineer Licoben na itinalaga ng Beneco Board of Director at si Attorney Marie Rafael na itinalaga ng NEA. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Pauline naman! Masakit ba
liniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAL! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. So again, recently merong artista na hinuli dahil lumampas siya sa checkpoint. And pag-usapan natin yung Philippine National Police Operational Procedures, kung ano ang dapat gawin ng mga pulis. Unang-una sa warning shot. According to Rule 7 of the Operational Procedure, ang police ay hindi dapat gumamit ng warning shots during the intervention. So very clearly, you cannot fire warning shots during a police operation. Now, Rule 8 of that operational manual says you can use necessary force. But first, you must issue a warning. And ang warning na sinasabi dito ay hindi warning shot. Sabi nga natin kanina sa Rule 7, hindi pwede. Ang warning na sinasabi dito ay dapat yung police will identify himself as a police officer, especially if he is in civilian clothes. And aside from that, the police officer shall give the utmost opportunity for the person to surrender himself. No? Of course, merong mga exception dyan. And if you use force under Rule 9, you can only use reasonable force. And the use of weapons, of course, is discouraged or even prohibited, no? But if yung police officer ay nasa imminent danger of death or injury, the police can use reasonable force. Now, tungkol sa Jake Cuenca case, yung moving vehicles, ano ba ang rule doon sa moving vehicles? Sabi sa rule on moving vehicles, dapat makita ng police officers that there is a clear, imminent danger of death or injury being posed by the one running away to the police officers or doon sa mga bystander. And yung intent to harm na sinasabi, makikita mo naman through the actions of the moving vehicle. Kung binabangga niya lahat ng masalubong niya or binabangga niya lahat ng taong nakikita niya, then there is an imminent danger already of death
or even serious injury. Then, of course, titignan mo yung capability of the person fleeing the scene. Kung ito ay nakabisikleta lang, no? O kaya naka-tricycle lang, and you are using heavy vehicles to go after him, then you should also evaluate kung kaya niyang makatakas mula sa police officers. And of course, yung accessibility of the proximity of the police officers. Yung malapitan ba? Yung pag-confront nyo sa isang taong nasa moving vehicle. So, dito, ang police officer na magpapaputok sa gulong ng moving vehicle ay subject to administrative and even criminal liability. The reason here is there is pure negligence. Pag pinaputukon mo gulong, malamang magre-ricochet yung bullet. At yun nga ang nangyari dito sa Jake Cuenca case because nag-ricochet yung bala, then tumama sa isang Grab driver. Of course, under the circumstances, yung artista ay subject din to liability for hitting yung marked police vehicle. And he will be charged, as he has been charged, with reckless imprudence resulting to damage to property dahil nasira yung police mobile car. Aside from that, he will be charged with disobedience to the police officers kasi pinapatigil siya, hindi siya tumigil sa checkpoint. Although he has a very strong defense kasi ang pumapara sa kanya ay naka-civilian clothes and may dalang long firearms. So kahit sinong citizen, matatakot kung paraing ka man ng civilian at hindi nagpa-identify na police officers. Pero ang sinasabi ng investigador, dapat nung nakita niya yung next checkpoint na may uniform personnel at merong marked police vehicles, then he should have stopped his vehicle and surrendered to the police. As between the two parties, yung police officers at si Cuenca, yung artista, who will be liable for the damages or even injuries of the Grab driver? Based on the facts, it will be the police officers. Dahil nga negligent sila sa pagpapaputok doon sa gulong ng artista. Civil liability, they are supposed to be civilly liable for the hospitalization, medical expenses, non-working consequences of the Grab driver. Habang si Cuenca, ang liability ang sinasabi natin ay yung sa police car na na-damage. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.